Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so JMC Bikes Bicol ay open na po tayo. Ayan, so nag-half day lang tayo, no? Kasi may bagyo. So open pa rin po tayo ngayon. So hanggang 5 PM. Ayan, sa mga naghahanap po ng bilihan ng bisikleta. Ayan, so available po kami dito sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po, tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station dito sa Ocampo. Ngayon, may signage naman po ako na nakalagay sa labas. At the same time, meron po mga naka-display sa labas na mga kids bikes. And so kung naghahanap po kayo ng mga super sale natin ng mountain bike, road bike, ayan, so available tayo kay Kinetic, the Arcadas 8. Ayan po ay less 1,000 pesos. Once na in-avail dito sa atin, cash pick up 9.2 less 1,000 pesos. Ayan, ito naman Rhino Hybrid. Ayan, naka 3x8 speed. Hybrid po yan, road bike yung gulong, setup mountain bike. 5,600 less 500 pesos. Dito yan sa JMC Bikes Bicol. And Kinetic, and so kung naghanap ng 27.5 na mountain bike, ayan po ay 5,000 pesos. Ayan, less 800 pesos. So ayan po ay mga tigi-isang unit lang sa mga gusto mag-avail at mabol. Ayan, so walk-in po kayo dito lang sa JMC Bikes Bicol. Ayan tong Rhino King 27.5 3x8 speed, 5,600 pesos last 500 pesos po sa mga walk-in customer natin. Gent 896, ayan po ay 6,500 less 800 pesos sa mga gusto mag-walk-in. Ayan po ay naka 3x7 speed. And then Totem Musketeers hydraulic, Shimano Alivio cassette na hub and sprocket, 3x9 speed, naka Shimano Altus and Alivio na setup. Totem Musketeer 27.5, 10,600 less 1,000 pesos. Yan yung bagong labas natin na Kinetic, Vulcan. Ayan po ay available pa sa tatlong kulay. Ayan po ay Kinetic size 26 alloy. Ayan po, 5,800 pesos po, available sa kulay blue, red, and gray. Ayan, so sa mga regular bikes naman natin, so ayan po ay may option less 300 pesos from mountain bikes 26, 27, 29, fixed gear, road bike, and gravel bike. And so marami po kayong pagpipilian. Ayan, meron din tayo mga less than 5,000 pesos na mga mountain bike. Ayan to, Gent size 26, Gent Sports. Yan po ay 4,300 pesos less 300 pesos pa sa mga gustong mag-walk-in. Bali, ma-avail mo na lang po yan ng 4,000 pesos. Gent Sports din natin, available din sa ibang kulay, black with green or cyan, black with red, and gray with orange. Ayan po 4,600 size 26 less 300 pesos pa sa mga walk-in. Ayan, so available din tayo sa ladies bike or sabihin natin Japan bike, mas madaling intindihin, o Korean bike. Ayan po, Shaming size 26, 5,000 pesos. Yan po, may free helmet na po yan with basket and carrier. 5,000 pesos lang po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Yan po yung mga less than 5,000 pesos natin na mga mountain bike. And so kung naghanap naman po kayo ng mga mountain bike na upgraded o mas upgrade po ng konti dito, ang alloy frame. Yan, meron tayong Crosta. Dito po ay alloy. Then 1x9 speed. Yan, tunog mayaman hub. Auto A5 yung gamit sa kanya. Size 26 ito, no, good for 5'4" below. Ayan. So 9,200 pesos, hydraulics, 1x9 speed. Ito naman Agent X Exceed, ayan po ay 1x12 speed, hydraulics brake na. 12 speed na cassette type, 11 to 50 teeth. And 1x po yan. Available sa dalawang kulay, gray and maroon. Yan, size 27.5 po yung available natin dyan. Promax PM17 size 27.5. Yan, available po tayo sa kulay black. Ayan, 6,800 pesos. Yan, sa mga gusto mag-walk-in, less
300 pesos pa po yan dito sa atin, no? Or free helmet. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Okay, so meron tayong Pro Max PM18. Ayan po ay naka 1x9 speed. Ayun, Pro Max PM17 pala ay alloy 1x8 speed naman po ito. Ayan, so itong Pro Max PM18 ay 1x9 speed. Ayan, mapapansin nyo. Ayan, so two-tone color, black with green na available. Size 26 na gen. Ayan, sa mga naghanap ng budget alloy lang na mountain bike. Ayan, 5,300 pesos. Available sa kulay white, kulay black, and kulay red. Ayan, meron pa ibang kulay niyan, kaya lang nabili. Parang gray yun eh. Pero yan po yung available sa ngayon, tatlong kulay pa. 5,300 pesos, alloy na po yan na MTB with free helmet or less 300 pesos. Gent G60. Yan, size 26 din po yan, pero yun na po ay naka 3x8 speed na. Ayan, alloy frame na po yan. Ito ay 3x8 speed. Dito sa G60, mas malapad po yung gulong niya kaysa dito sa Gent Mars natin. Ayan, meron din ako dito ang Pro Max PM18 size 27.5, kulay brown and kulay green. Ito naman ay 29er Ayom. Ito ay 7,000, naka 1x9 speed. Alloy. Ayan, so 9 speed, Alto A5. 7,000 pesos lang po yan, 29er na po. Mas malapad po yung gulong niyan, 29er by 2.35. Pro Max PM17, 29er. Ayan po yung 1x8 speed, alloy frame. Available pa po tayo sa dalawang kulay. Dito masilaw ko sa kabila. Ayan, so blue with yellow green, then green with gray. Ayan po, 7,000 pesos. Ang gusto mag-walk in with discount pa po tayo. Pwede nyo pong pwede natin pag-usapan yan. Ayan, Pro Max PM18 29er. Ayan po, 7,700, 1x9 speed po yan. Kulay brown na lang po yung available. Ayan, Totem Flex 9,000 pesos. Last 1,000 pesos kasama po dun sa nakasale natin na sa harap kanina. Sa mga hindi umabot, pwede nyo pong i-replay mamaya pagtapos. Ayan, so dito ay 3x8 speed, hydraulics brake, naka Shimano shifter and FDNRD. Ayan, Totem na size 29, last 1,000 pesos pa yan. Then, ito naman sa mga naghahanap ng mga upgraded version na 29er, meron ako dito ng Agent X. Ano nga pangalan nito? Combat 1x12 speed, hydraulics brake, naka air fork. Ayan, air fork with lockout, Halotech crank, 12 speed cassette type, 11 to 50 teeth. Ayan po ay 12,200 pesos dito sa atin. Available po tayo sa gray with black and green with black. Ayan, so kung naghanap ko kayo napakasulit na mountain bike, wala kang halos i-upgrade, dito ka na. Kaya Agent X Combat, 12,200 pesos lang po yan. Then ito, si Totem, si Tosic X-Force 29er 2.0. 1x10 speed naman po yan, naka Shimano hydraulics brakes. Ayan, Alto Ascensar X10 naman po yung nakakabit sa kanya. 1x10 po yan. Ito yung 1x12 si Agent X Combat. Okay, so yan po yung mga mountain bike natin. Available din tayo sa push bike yun for 6 to 36 months. Pang kay ate and pang kay kuya, available din tayo sa kulay blue. Road bike, sa road bike naman tayo. Sa mga naghahanap ng road bike, budget road bike, ayan, so mapapansin nyo naman halos lahat po ng mga bikes ko, ayan po yung mga pricing nya. Ayan, so kung naghahanap po kayo ng budget road bike, meron tayo 4,500 sa Gent 106, naka 3x7 speed. Gent Aurora 5,000, alloy po yan, 3x7 speed. Gent GT 700, ayan po ay alloy 3x7 speed, available sa gray with orange, green with light green, white, black, and red. Ayan po, 5,300 pesos with free helmet sa mga gusto mag-avail dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so marami po kayong pagpipilian na road bike dito. Ayan po, may mga naka-thumb shifter pa, pero ayos na po yan. Pwede nyo rin po yung gawing gravel bike.
Okay, so dito naman, Gent G700. Ayan, available tayo sa black and green. 5,500 pesos. Naka 2x7 speed na po yan. Ayan, meron din tayong Gent 896. Ayan po ay alloy na road bike. Naka Shimano thumb shifter. Ayan po, 2x7 speed. Naka Shimano. Available lang po yan sa nag-iisang kulay. Gray with yellow green. Napakaganda po niya. Naka Shimano Kenda na rin po yung kanyang gulong. Ayan, 6,500. May discount pa po yan or free helmet. Naghanap naman ng budget fixed gear. Ayan, so shoutout ulit sa iyo, sir. Kung naghanap ka naman po ng fixed gear, ayan po ay available tayo sa Kinetic MP100. 4,500 pesos, naka-drop bar with emergency brake sa harap, fixed gear and free wheel available din. Ayan, so available po yan sa kulay gray, purple and red. With free helmet pa po yan sa presyong 4,500 pesos. Gravel bike, available din tayo sa gravel bike from Max PR20 gravel bike. Ayan, 6,900 pesos. Ayan po ay 3x7 speed na thumb shifter. Ayan, so available po sa black with green and black with blue. Naghanap naman ng road bike na Bripster or naka STI. Available tayo ka Promax PR30. Ayan, si 2x7 speed alloy frame, naka drop bar with a Bripster STI na L28. Ano to? R2. Tama, R2. 7 speed po yan. Then naka-gummol na rin yung gulong. Disc brake. Yan po ay 9,000 pesos with free helmet. Available po sa purple with maroon. Then dito white with yellow. Tapos gray with green. Ayan, shout out sa iyo, Sir Bernard Panicon. And si Sir Julius. Ayan, so available din tayo sa road bike na naka-cassette type. Ayan, Agent X Velo. Ayan, si Agent X Velo. So, available lang po, nag-iisa lang po yan. Size 48. Dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Yan po ay 2x9 speed, naka-internal cabling, naka-aero frame. Alloy po halos lahat yan. Naka-Kenda tire, cassette type. Naka L2R5 yung kanyang RD. Naka Bripster ng L2R5 din po yan. Naka aero na rin po yung kanyang drop bar. 15,800 pesos with free helmet dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. And sa mga naghanap din ng fixed gear na alloy na napakaganda, yan, meron din tayong Shaming RT700. Ayan po, nag-iiba po ang kulay niyan once na naarawan o nasinaga ng liwanag. Ayan, ito po ay naka-rim. Then alloy frame, alloy yung kanyang drop bar, naka-aero. Ayan po ay size 50. Yan po ay alloy hub, seal bearing, naka-alloy trunk, Shaming din, seal bearing bottom bracket. Ayan po ay 9,200. With discount pa po yan sa mga gustong mag-walk-in dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ito naman yung isang clay Shaming natin. And so marami nagkakagusto niyan, gawa nga na po ng naka-mugs na po yung kanyang unahang gulong. Ayan po yung madalas na hinahanap sa fixed gear. Ayan po si Shaming. Halotech pati po yan. Halotech na rin po yung kanyang crank. And seal bearing po ang kanyang hub. Pwedeng pre-wheel pero pwede ring fixed gear. Depende po sa inyo. Pero ang setup po talaga nito ay naka-fixed gear po. Ayan, naka-drop bar alloy. Then GT Gent 104 fixed gear 5,500. Alloy na po yan. Alloy na rin po yung kanyang hub. Seal bearing po yan. Pre-wheel and fixed gear. And seal bearing bottom bracket. Then ladies bike, ito katulad nung isa sa labas kanina, ito kulay white, ito naman yung kulay gray. Ayan po, 5,000 pesos with basket and carrier. Sa mga hindi pa marunong magbisikleta o di kaya magpa-practice pa lang, ayan po, mababa po yung frame niyan. At the same time, sa mga gusto magpamalengke, ayan po, available po yan dito. May basket and carrier na. Sa mga kids naman, ayan, available tayo sa size 16. Ayan, ito po yung mga good for 4 to 8 years old.
Yan, mini mountain bike. Good for 4 to 10 years old. Pwede pa po ito size 16. Okay naman kaya mga 8 to 14 years old. Mini mountain bike. Naka 3x7 speed. Ayan po ay size 20. Yan, 4,500 with discount pa po yan pag nag-walk-in po kayo dito sa atin. Ayan po. TY bike, mga naka single speed. Ayan po ay 3,800. Ayan po. Less 300 pesos pa po yan once na nag-walk-in po kayo dito sa atin. Bali, mabil mo na ng 3,600 or free helmet. Yan. So, gent. Yan, shaming. Gent ulit na pwede pang lady, pang kay ate. And ito. So, mga curve ng frame. Napakaganda ng frame nito, pang kay ate. Yan po yung free helmet natin dyan. Meron din akong alloy na mini mountain bike, naka 3x7 speed mini mountain bike. BMX with basket. And with carrier. Yan, 3,600. Good for 8 to 14 years old. Ayan po. May basket and carrier na po yan. And ito yung naka-sale ko. Napang kay kuya, 8 to 14, 4,200 pesos. That's 500 pa once na nag-walk-in po kayo dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Then ito, 3,500. Plus 500 pesos. Available sa pink tsaka dark. Size 16. Good for 8 to 14. Ano to? 2 to 4. Ay, sorry. 4 to 8 pala to kasi size 16 ito. Yan. So, pang kay ate. Pang kay kuya. Available din tayo sa iba-ibang design. Kulay. Yan. Pwede po kayo magpunta dito para makita ng actual. Size 12. Good for 2 to 4 years old. Yan, meron din tayong Frozen, Hello Kitty, Spider-Man, gent natin ng mga kids bikes. Yan, so pwede nyo pong pagpilian yan dito, no? So punta lang po kayo dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. And sa mga gusto din magpaayos ng bisikleta, bike parts and accessories, magpalit ng tire, tube. Ayan, so punta lang po kayo dito. Located lang po kami sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po. Thank you po and God bless. Ingat po lahat. Lalo-lalo na ngayon na may bagyo sa atin. Maraming salamat po.